Yung pagkasa yayakapin, hindi siya ganyan Hindi rasa bali. What's up, party buddies, mga katropa? Ako nga po pala si Yan. Welcome to our channel, Yan27. We create cool dances and fun vlogs. Today, it's our 40th tutorial entitled Grind Moves Challenge by our loading sina 2Am Boyz at Mannex Manhattan. They are so lit, guys. Ayun, sana po panoorin nyo yung dance challenge ko nito. Simple lang. Lalagay ko po sa description box. At gusto ko po pong magpasalamat ulit sa inyo, mga katropa, kasi sa pagtangkilik nyo sa simpleng marikit dance tutorial ko. Ayun, sobrang motivate po ako, tsaka sobrang ko po na-appreciate kasi bilang small YouTuber, sobrang malaking tulong na po yun sa akin yung 41,000 views tsaka 400 likes and counting yun. Kasi, yun, alam niyo na, di ba? Ang hirap makipagsabayan dito sa YouTube. Pero, yun, nagbunga na po kahit paano yung effort ko, yung hard work natin, di ba? Kasi di ba, bawat isa naman sa atin may pangarap at goals, bakit tayo nag-work hard dito sa YouTube. Ayun, hard work, work hard. Baligtaran lang yan. Ayun, yun, kung di nyo po pa napapanood, guys, lalagay ko din po yung link sa description box. So, paano? Wala nang patumpik pa. Let's go! Ayun, huwag po kayong mag-alala, mga katropa, kasi mirrored po itong tutorial na ito para sa inyo. Okay, tata na, karat na. Okay, simula na tayo. Okay guys, di ba, sabi niya, simoy ng hangin, lumalamig na, nabubulol pa, joke lang, lumalamig na, squat ng konti. Yan, doon. Sa pangalawang linya, lumalamig na, squat na kayo ng konti. Diba? Tapos, simula tayo sa left side. 1, 2, 3, 4, 5. Okay? Tapos, chill. Yan. Mas okay po kung i-slide nyo yung yung pinaka-dulo ng toe nyo. Gaganon nyo siya. Yun, okay? Isa pa, ulitin natin. Ang simoy ng hangin, lumalamig na, squat, tapos 1, 2, 3, 4, 5, tapos 1, 2, 3. Okay, next, nun, boom, tapos magti-tiptoe tayo, or lalakad tayo nang nakaangat yung toes pa kanan. Ganito. Tapos, boom, boom. Kung hindi nyo po kaya i-boom, boom, or i-pop ng konti yung dito malapit sa shoulder nyo, sa dibdib nyo pala. Diba ganon? Pwede naman yung ulo. Ganon lang. Boom, boom. Yun. Basta sabay po sabik na boom, boom. Okay, ganon siya, diba? Boom, boom, or boom, boom. Tapos, angat, baba, ganon, boom. Tapos, pumikit. Okay. Ulitin pa natin siya. Isang beses pa bago tayo mag-move on, di ba? Isa pa. Ang simoy ng hangin. Lumalamig na squat. Tapos, 1, 2, 3, 4, 5. Smooth. Tapos, 1, 2, 3. Boom. Tiptoe pa kanan. 1, 2, 3. Tapos, boom, boom. Or, boom, boom. Tapos, yan. Ganon. Boom. Tapos, pumikit. Okay ba? Yan. Yan. Tapos, pagkapikit natin,
Siyempre, may maisip tayo, di ba? Yung mga kadumal-dumal. Joke lang. Ayun. Pagkapikit, isa pa. One, two, three, four, five. Boom. Tapos, 1, 2, 3. Boom. Tapos, yayakapin lang. Boom, boom. Ng sobrang mahigpit. Chill. Boom. Yun. Isa pa doon. 1, 2, 3, 4, 5. Boom. 1, 2, 3. Boom. Yayakapin lang. Boom, boom. Sobrang mahigpit. Tapos, boom. Boom. Yung pagkasa yayakapin, hindi siya ganyan Hindi rasa yayakapin. Yan. Huwag tayo gumanyan. Maiba na eh. Bale, ulit-ulit lang po siya. Di ba yung una, yung may patip, di ba yung ganun-ganun siya. Ganun-ganun talaga. Tapos, di ba yung may ganun siya. Boom. Yung may patip to. Tapos, di ba yung pangalawa, yung may yayakapin. Alternate lang siya. Tapos, next po nun, yung may, po ulit, ganyan. Na step. Tapos, yung may yayakapin lang po ulit. Yun lang po siya. Ngayon, tuloy po natin siya ng dire-diretso. Okay mga tropa, game na tayo Next. Ano ba yun? Ay, leche plan. Nakalimutan na. Giatay. Okay, piste. Ano ba? Saan na ba tayo? Okay, dun tayo sa ang simoy ng hangin. Yun. Dun tayo Tapos dire-diretso na tayo dun sa hanggang sa dulong pinag-aralan po natin. Okay po? Game. Okay, ang simoy ng hangin. Lumalamig na. Squat na tayo. Tapos, 1, 2, 3, 4, 5. Chill. Tapos, 1, 2, 3. Move. Tapos, tiptoe. Tapos, boom boom. Or, boom boom. Okay, tapos, ganon. Boom. Pumikit. Tapos, 1, 2, 3, 4, 5. Hey. Tapos, 1, 2, 3. Boom. Tapos, yayakapin ka ng boom boom. Higpit. Tapos, 1, 2. Alright. Dalawa pa. 1, 2, 3, 4, 5. Smooth. Tapos, 1, 2, 3. Boom. Tiptoe. Tapos, boom boom. Okay. Or boom boom. Tapos, boom. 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 Pumikit.
Tapos yung yayakapin. 1, 2, 3, 4, 5. Hey! Tapos 1, 2, 3. Boom. Yayakapin ka ng boom boom. Sobrang mahigpit. Boom. Yan. Tapos po mga katropa, yung sa huling ganun po, di ba yung boom. Medyo slow-mo, hintayin nyo siya. Tapos kayo na bahala mag-freestyle sa huli. Pwedeng lakad-lakad na lang. Yan. Ganyan lang. Tapos pwedeng inikling. Kung gusto nyo, inikling na lang tayo. Joke lang. Last na tayo. Pinakahuling part po nito mga katropa ay yung sasayawin natin siya ng buo. Di ba kanina, ginawa na po natin siya ng mabagal. Ngayon, yung normal speed nyo po or pace. Yun. Okay. Ito na. Okay. Hingang malalim. Yan. Ingat-ingat lang. Oh, masyadong malalim. Baka malagutan tayo ng hininga. Okay. Game. Okay. In 3, 2, 1, 1. Okay. Ang simoy ng hangin. Oh, may singer pa kayo. Lumalamig na. Lumalamig na. Squat. Eh. Boom. Oh. Boom, boom. Yeah. Tapos, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. Boom. Tapos, yayakapin. Boom, boom. Eh. 1, 2, 3, 4, 5. Boom. Go. Boom, boom. Piket. Last one. 1, 2, 3, 4, 5. Boom. 1, 2, 3. Boom. Yayakapin. Mahigpit. Mahigpit. Tapos, boom, boom, boom. Mahigpit. Hindi ko alam yun niya. Tapos, boom. Boom. Tapos, yung tinikling. Tan, tan, tan. Joke lang. Yun, so, freestyle. Hey, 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 hey. Tapos, ano ba yung sunod nun? Ginawa ko. Hey, boom, boom, hey, boom. Yun. Ano, isa pa ba tayo mga katropa? Isa pa. Isa pa tayo dun sa normal speed. Tapos, we're out. Okay. Okay. 1, 2, 3. Ang simoy ng hangin. Malamig na. Malamig na. Okay. Ayok lang. Yun. Tapos yung freestyle, huwag nyo kalimutan sa huli. Pwede naman chill lang. Kahit di lang masyadong kumilos doon. Yung ano na lang. Boom, boom, boom. Boom. Hanggang sa matapos siya. Yun. Yun lang. Ayun na. So mga katropa, hanggang dito na lang po tayo. Sana po nagustuhan nyo yung munting tutorial ko. At sana po huwag nyo kalimutan mag-like, subscribe, share, comment. Para sa more motivation sa akin. Yehey! Yun. Tsaka syempre, gusto ko rin po magpasalamat sa girlfriend ko. Kasi kung hindi po sa kanya, sa support na niyang buo sa akin, hindi ako magpapatuloy dito. Yun. Yun. Diba? Lahat naman tayo kailangan ng isang totoong supporter, diba? Isang grupo or isa, ayos na yun. Basta may sumusuporta sa inyo, yun. Posibleng mabuo yung pangarap natin. Eh? Mga katropa, gusto ko rin po pala magpasalamat sa bagong katropa natin. Yun.
Kasi siya po talaga yung nag-request ng dance tutorial na to. Ayun. So yun, bagong trops, maraming salamat. Yun. Keep learning and dancing. Yun. Salamat ulit. Paano po mga tropa, hindi na ako magtatagal. Baka inaantok na rin kayo kasi 11:19 na po ng gabi. Yun. Masyado na akong maingay dito. Maaring asa ba? Katulog na kit. Papalam na ako. Until next time po. Maraming salamat po ulit. Peace and love. We love you all. Bye-bye po. Thank you.